pa naka-record. Hello! Hello everyone! Hello everyone! Welcome again to our channel. Nandito tayo nag-prepare ng breakfast guys para sa ganun ay maganda ang ating Lunes. Kumain tayong maigi. Hindi naman maigi na yung damihan natin ng kain. Yung sakto lang. Ngayon, nagpiprepare ka ng fried rice. Siyempre, may leftover tayo na maraming kanin kahapon. Tapos, nag-init ng milk. Alam nyo, para ma-minimize ang gastos sa gasol, ginagawa nyo yan. Yung itabi yung, yung milk. Kung pwede. Para sa ganun, ay uminit na siya dyan, kaparte na nung pag-init mo ng tubig. Tapos dito ay may naluto na espresso coffee. Ayan. Tapos, alam nyo guys, ang ibinabalita ko, for how many years, ngayon lang ako nakaranas na magkakasabay yung mga niluluto na ganyan. Kasi yung dati namin, yung old na gas range, ay masikip hanggang ganyan lang. Bale, 4 lang. Kaya, ngayon, tingnan nyo naman, maluag-luag. Kaya, good news and thank God, grateful talaga dahil nagbabago, na-upgrade, na-level up, at ayan, ang ganda, elegant pa. Ayan, si Fabriano. May masamang balita guys. Wala tayong trabahante today. Ewan ko kasi kahapon, kagabi, ang lakas ng hangin at ang lakas ng ulan. Kaya ang duda ko, yung mga trabahante ko, dahil taga Sevilla sila, taga bukid sila, baka doon sa kanila ay binaha kasi malapit yun sa ilog. Baka may nangyari, alam nyo naman yan, hindi ko ma-text kan at hindi rin sila makatext. Walang signal doon dahil bukid. Naghihintay na lang kami, mga ngapa kami ngayong Lunes na ito kung pupunta sila o hindi. Kaya surely na hindi na sila pupunta dahil alas 9 na. Kaya sabi ko, kung ano yung importanteng lakad na naman natin, ay ilakad na naman. So, ganun, hindi namin hinahayaan na yung araw na yun ay maging ayaw namin yung araw na yun na masayang. So, utilize natin, labas tayo guys. Ayan, walang pumasok ngayon guys, wala tayong trabahante. Kaya iwan natin itong workplace natin at punta tayo sa LTO or kung saan na may importante tayong lakad na yung mga dapat na ilakad na importante. Parang anong nangyari sa buhok ko? Ha? Halika na! Hey guys, nandito na naman kami. Kanina umaga dito rin kami pero hindi ko na binidyo. Hindi ko na sinali dito. Kasi ganun din ang eksena. Napilitan lang akong ipakita. Today is yung amazing kasi alam nyo, ang lahat ng parkingan dito ay puno. Dito sa Island City Mall. Ewan ko kung anong meron ngayon. Wala akong balita kung anong okasyon. Anong okasyon ngayon? Nabisi ka? It's Rich Kids Day nga raw. It's Rich Kids Day. That is why. At alam nyo, kanina umaga, nandito kami. Ngayon, balik kami. Kanina kasi ang dami naming nilakad guys. Pero hindi ko na binidyo. Ngayon, today is hapon na. Alam nyo kasi, yun nga, hindi pumasok yung mga trabahante namin. Siguro may nilakad din dahil Monday. Kaya, wala sila. Kaya sinasamantala namin ang moment. Kaya, yan. Pero hindi kami lalakad ngayon. Follow up doon sa LTO, na naman namin. Ngayon, meron din kami ibang mga lakad, marami. So, let's go. Tinanong ko yung guard, guys, kung bakit gano'n. Nagwa-wonder ako, bakit ang daming tao ngayon. Sabi niya, kasi kanina umaga, ang dami. Nag-wonder ako, ang tagal namin nakaparking. Sabi niya, meron pa lang 3-day sale. That's why. Marami raw discounted prices ng mga items dito sa department stores. Kaya makius-use tayo. Yeah, kamay ko na mag-exercise Ay, pagod na. Uy, jogging ako, jogging ka na. Mama niya po yun, lundag pa. Ang galing Ang galing. Ang galing mag-exercise Walang magawa. Ayan, nagpapatawa guys. Natawa naman kayo? Yes or no?
Tingnan natin yung mga items dito guys kung meron talagang sale. Ito. 1,000 1,080 pesos. 1,080 pesos. Wala namang nakalagay na discounted. Yung mga ganito t-shirt. Like for example, mga ganito. Ito ay yung boom or bum. Diba? Ito ay ang price ay 699.75. 699.75 yung t-shirt. Ang long sleeves, patingin ng long sleeves, maganda itong long sleeves 247, apa? Ayos Wala, mas mura na dito kaysa doon sa ukay-ukay. Wala ka. Ito, 550 guys. 550. Yung mga BNY. 380. Na shorts. Yung mga t-shirt na yan. 349 dati. 349 dati. 349.75 naging 300. Okay siya. Ito naman yung CNS na jogging pants, mga jogger pants like that. Magkano ito? Let us see. 559. Allah. Oh my God. Brand new yan So ukay-ukay parang ganun na rin ang presyo. Diba? Mura. Doon pa sa mga discounted prices na. Discounted items. Sana. Ito guys, 30% discount Yung mga ganyan, mga swimwears. Tingnan natin yung shorts. Ito, kailangan ko to Discounted ba to? Magkano ito? 239. Ayan Plus, may minus pa siya na 30%. Mamaya bibili ako. Mga ganito, mga leggings ay 629.75. 30% discount. Itong mga wallet nila. Uy, wala yung discount. 590. 12. 1.2 ni dati? 590 mang good diri niya. 590 po dito si yellow. Ito ang original price niya. 199. Okay. Oh, nice. Very good. Santa Barbara, social. Ang gaganda ang cute Fashion. 289. Wow, para ng Chanel. Chanelan. Wow. Iawat ang Gucci's 430. Ang gaganda. Wow. Hanto dan sa ang sale dai. Hanto dan sa ang sale? 3 days. Itong belt nila 790. Dati 499 499. Ngayon, naging 790. Big discount. Depende sa brand, ma'am. Depende. Okay. Wala na. Uban na ako na nag-sale. Okay. Ayan ang model, palakad-lakad. Gandahan mo lakad mo. Op. Gandahan mo. Kumimbot ka. Ayan na ang mga namili guys, mga shoppers, dami Hindi lahat discounted naman. In fairness dun sa mga nakita nyo na karatula nila, hindi totoo. Depende sa brand. Hindi lahat sumali sa discount na sale.
Kaya, ayan. May lami. May mask man. May mask. Di tayo makita. Ayan. Oh guys, kahit hindi ako nakabihis na pumunta dito, pagod na pagod ako. Pero narinig ko na nag-sale ang Island City Mall, kaya pumunta uli ako. Eh, ang gaganda ng mga display. Ay, ang cute-cute oh. Ang gaganda ng mga display nila dito. At ang ganda pa ng sales lady. At ang bait-bait pa. Di ko lang natanong kung anong pangalan. Oh, mga boys. Available pa ka, Day? No? No na di ay. What's your name? Lisa. Lisa? Yes, ma'am. Lisa, ang ganda niya. Bagay na bagay sa kanya. Cosmetics ako, ma'am. Cosmetics ka? Yes, ma'am, but wala ang kasama ko. Ah, saan cosmetics dyan? Doon sa gitna, ma'am. Anong brand? Cosmetics. Into It Cosmetics. Ah, Into It. Okay. Ito sa Na, may BYS dire? Watson, ma'am. Watson. Oh, sa Watson di. Okay. Isukod ni mo ba? Ito, yung mga sunglasses, eyeglasses, yan, 20%. Wala na, tapos na ang sale. No more na sale. Grabe, ang daming tao na. Grabe guys, ang daming tao. Kakatuwa. Bumalik na yung dating normal na situation. Ang bibo, ang saya-saya. Ayan, kita nyo? Ang saya, no? At dito naman ay bumibili kami ng something to eat. Pag uwi namin ay meron kaming mga tangata na snack. Puro nga tangata na lang inasikaso, no? Ala, kilala niya ako as vlogger. Bumili kami ng pampano niya, guys. Ang ganda, oh. Pampano. Ayan, oh, 4 na piraso. Doon naman sa kabila, yung malasugi na malaki. Bangos at pusit. Ayan. Tagayan natin, no? Ala na, okay lang. Tama na, Okay lang. Salamat ha, guwapa ka lagi. Buha buyag, yun na. Buyag. Ito ang mga prutas na. Ayan. Sarap yan. Asim yan. Oh my God, may mga aso. Hadlo ka. Hello, huwag kayong mag-away. Mga doggy-doggy. Kanino ba yung mga aso na yan? Ba't nandyan? Hello? Oh my God. Grabe. Ang daming sasakyan today. Akala ko ba'y mataas na ang gasolina? Pero grabe ang sasakyan. Bakit ganon? Wala na nga maparkingan kanina. Umaga't hapon naming labas. Grabe guys. Problema ang parkingan. Sa dami ng sasakyan. Sa dami na namimili. Wow. I am so glad. Kasi amazing ka ako kasi laging balita, mataas na ang presyo ng ganito, mataas ang presyo ng lahat, gasolina, mga bilihin, mga canned goods, mga sugar, mga chicken, lahat na. Pero hindi totoo, hindi umiinda ang mga tao. Ayan, ang saya. Grabe. Grabe ang saya sa Bohol. Ang saya sa Bohol. Anong masasabi mo? Pag umabot na ng 1,000 ang 1 litro, yun ah. Pag umabot ng 1,000, wala na. Stop na. Meron. My God, wag naman sanang umabot ng ganung 1,000 ang litro ng diesel. Joke Wag naman. Joke lang. Oh my God. Grabe naman. Buti na lang may mga balita dyan. May mga naka-online na mga vlog, mga balita sa social media na ang bigas ay mababa ang mga presyo sa ganung lugar, ganung location, ganung town. Eh, we're so happy kasi yung mga sabi-sabi, mga bali-balita minsan ay sobra. Huwag niyong pakinggan.
Nagiging paranoia na ang ating mundo pag ganon. Pag laging pinapakinggan na lang lahat. Mahal si ganon, mahal yung ganon, mahal yung ganon. Hindi kaya natin yung ganon. Puro mahal, mahal. Puro bad trip na lang. Huwag naman. Tama, mali? Oh, bakit ako na naman ang... Ay, tanong kita. Alin, ang tama. Tama lang na hindi masyadong isipin yung mga ganyang mahal-mahal. Magtisitaasan lahat mga bilihin. Wala nga naman hindi sila mag-iisip eh. Alam mo na. Sobra naman. Mayat maya. Lalo na yung pupunti ang budget. Paano yan? Bakit? Tingnan mo naman sa mall. Punong-puno ang mga tao. Ha? May mga sa mall, may may nasa mall sila. Ano ba? Uy, ibig sabihin. Kita mo kanina yung Nakita mo. nga natin, pakape-kape lang sa Boss Coffee, di ba? No, ang daming nagko-coffee. Hindi ko na-videohan yun ha. Sayang. Naku, punong-puno yung mga kainan, punong-puno yung mga coffee shops. Talagang ang mga bilihan, shopping centers. Ang dami talaga. My God. Ayan na guys. Bawat isa ng squid ay binalatan yan guys ha. Nabalatan kaya naging puti. Nawala na yung mga kulay-kulay ganyan oh. Yung ganyan. Nakita mo ito? Yung ganyan nabalat niya. Wala na. Kasi nabalatan. Binalatan at nilinis ng ating chef na si Chef Ed. Ayan. At dito, inililinis niya ang pampano. Bakit parang ang mahal yata nito? 4 na piraso, 680? Namahalan ako dito. Pampano? Oh. Ito, pampano ba? Pampano. Oo, mahal na ngayon. Bakit kaya? 680 yung 4 lang. Kasi nilagay ko na sa freezer yung malasugi at saka yung bangos na malalaki. Nandun na. Yan lang ang nabili naman namin at saka prutas, saka konting gulay. Ayun, ay magluluto tayo ng adobong pusit. Ako, nasunog ka agad. Ang init kasi. Nag-brown ka agad yung butter. Yan, butter ang panggisa natin. Kasi, yung butter ay ayan ay nagpapawala ng kanyang lansa. Tapos lagyan natin itong ginger. Wow. Ginger. Pabanguhin natin. Gisa-gisa hanggang bumango. Ayan, mabango na. Lagyan na natin ang garlic, bawang. Ayan, bawang. And then, sumunod na ang sibuyas. Kahit ito sabay-sabay yan, ayos lang. Maniniwala kayo dun, guys. Ako naniniwala dun. Yun ang lutong bara-bara-bay pero masarap. Ayan. Ang sarap yan. Tapos ito pa. Ganyan na yan na may maitim-itim. Hindi ba? Masarap na yun. Masabawan mo yun, di ba? Oo nga. Yung sili, nasa ang sili? Mamaya, lagyan natin ng sili mamaya. Ayan, mabango na. So, lagyan na natin. Medyo siya. Gusto natin yan. Yung maitim. Yung isip ay masarap. Ayan, gusto natin. Ayan. Tapos lagyan natin ng siling espada. Yung green na sili. Malalaki. Ayun na, nilagay ko na yung sili. Ito yung siling sinasabi ko. Hindi ko siya binebreak kasi alam nyo, yung iba ayaw kumain ng mga anghang. Kaya, kung sino man ang gustong kumain mamaya na may sili na manghang, just break that chili. And then, yun. Para maging spicy yung kakainin. Ganyan lang siya, guys. Oh. YouTube. Gusto na. Pampano. Ayan. And then, ngayon, ay lagyan natin ng water. Para, alam nyo, gusto natin ng konting sabaw. Ayan. Yung iba hindi na nilalagyan. Tuyong-tuyo yung kanilang pusit kasi
Ewan ko kung madam, bakit ba tinatawag na adobong pusit ito? Eh, ginisang pusit lang naman to. Ginisang pusit. Ayan. Oh, ang kulang lang nito ay black pepper. And then, maybe a little of soy sauce. Lagyan ko ng konti lang na soy sauce. Pampalasa. Konti lang daw. Nabuhos naman. 2 tablespoons guys of soy sauce. And then, lagyan ko siya ng black pepper. Ganun, gisa-gisa lang. And then, lagyan ko siya ng lemon. Ito. Okay. Sarap. And then, kuha tayo ng lemon. Pigaan natin ng konting lemon, guys, para mawala ang lansa. And then, lemon. Yan. Ganun ang pagpiga. Yan. Ay, walang magagalit yan, ha. Malinis ang kamay ko. Pag ganyan kasi, ang posisyon, yung buto nandun. Okay? Yan, ang sarap na. Pinatay ko ng apoy kasi luto na yan. Okay? Ayaw natin na ma-overcook kasi maging rubbery siya, guys. Ayan, ganyan. 3 minutes lang, luto na. Okay! That is already ready to eat. Yes! Yeah, ba? Okay guys, magpaalam na ako at kakain na kami and kakain na tayo. Thank you so much for watching. At sana ay mag-like, mag-comment at i-share nyo naman sa mga mahal nyo sa buhay itong ating channel nang libang-libang tayo, yung mag-share each other tayo ng mga ideas about cooking, about life, like that. Okay? So, bye-bye! Take care! Love you guys!